hello, good morning. So for this video, we're going to meet my bigatin friend. And so over the past 2 years, this is the very first time na magiging kompleto kami apat. And I'm very excited for this one. Ba't ako excited ngayon? Kasi it's very crucial sa kanilang mga time. Really? Really? Kaya I am very excited na mag-meet na tayo kaming apat. So come on and join me in this video. So ano pang hinihintay nyo? Tara! Ayun na mga ka-subscribers, nandito na tayo sa McDo. Ayan, McDo. So ayun, wait lang, asa na kayo? Wait lang ha, tigat mo natin sila. So eto na po, nag-cut si Gladel. Puntahan ko siya. Sure. Ngayon, mamimit na natin again si Gladel. Surprise, motherfucker! Si Gladel, yan si Gladel. Say hi to my vlog. Si Gladel, siya yung may-ari ng ng Dunkin. Co-owner to ng Dunkin. Yan, mayaman to. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mga bigatin ko ng mga friends. Alam nyo mga ka-subscribers, ito si Galay. Lagi ako nililibre niyan. Ito, tingnan nyo. Ayan. So alam niya, hindi niya ako papahiya sa vlog. Oh my goodness! I am the one. Yes, diba? Told you! Woo! You see that? Huh? You see that? Thank you so much. Sponsored by Dunkin. Alam nyo mga subscriber, ito si Galay. Gladel. Lahat niyang nandyan, papatkin niyan sa akin. No! God, please, no! No! Tingnan nyo mamaya. Oh, isa ra hoy. Sa mga kagnaw. Ito, panimula pa lang ito. Panimula. Hoy, pangwakas na. Wakas. Papatikim niya yan lahat sa akin. Hoy, pangwakas na hoy. Wala ka Galay, di ka ganahan ani. Binabi. Di ka ganahan. Pero binabi kay ako ibalik. Ingon ako. Libe, kanang isa. Hindi di akong cover ba ko. Kubo. Kinaka Superman. Kuan. Superman wala ko siya. I need somebody who can love me at my worst. Ang tarang pulpul oh. Pulpul. Wa katod sa butuan. Wa katod sa choking. Dedededeng. So here she goes. And guys, that is Alice. First time sa Butuan? First time? Ha? Ang alam nga dapat. First time sa Butuan? Dililingo ko dito sa Nag-chat tagali. Tapos sa choking. buwang ka. Tapos sa chowking. Hindi, first time dyan sa Butuan. Grabe po kayo. Ayun pa siya dito. Busy na Pinoy. Kasi, ayan po mga ka-subscribers, si Boss Anob. So, ayan, kumpleto ng Power Rangers. What the fuck? Seriously, what the fuck are you doing? Babalik sa nakaraan. Wag mo na
nang balikan, patuloy ka lang nasasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. At sa wakas, kumpleto na kami. Ito si Boss Don. Ito si Alice. At si Glidel. So ayun guys, kumpleto na kami and I was very happy. Thank you, Alden. Stop it. Isang sponsor ka ron, salamat Shopee. Yung word make you smile. Naana Shopee from Shopee. I wonder how, I wonder why. Ayan guys, time to go home na si Gala, si Alice. Bye-bye yo! Hello po, ito yung part 2 kaso hindi ako nakapag-vlog kaya pictures na lang. Thank you for watching! Sama tayo at wala